Walking, walking, and walking. My hobby is walking. Everyone! Diba? Timing kitang isang burger na ginagrill ni Ma'am. Bago lang kami tapos photo. Kamo kaputo na kamo. Diretso na kamo sa inyong mga school. And do your duties as citizens of the Philippines while us will be taking our food. Bye-bye! Wow, syarap, syarap. Approve, approve. Yeah. May bacon. May bacon. May bacon, may cucumber. Independent. Ang last po, tawa, inagani. Approve, approve. Ano mas sinamihan mo? Strawberry or matcha? Wala pa yung tilawan. Labit ang mga fresh bits ang strawberry dire. Ari, Hindi siya- blue raspberry na siya. Para matcha. Hi, ma'am. Hindi siya Hindi ganyan, ho. Matcha ka maganing bits ang strawberry. Ang matcha, wala pa ko tinong. Then, dali na ako sabihin ng bagyo. Alright!